Ngayong bet na bet ko, aanuhin mo naman ako. Gusto ko nang kantahin eh. Pero bagay mo. Talaga. Ganda. Ramdam nila eh. Ramdam nila yung hirap ko. Naramdaman nila. Ramdam nila yung struggle ko sa kanta. Hindi, tsaka yung yearning, the longing, the love. Ramdam nila. Emotions. With emotion. Thank you. I get it. Ako naman. Kanta ka naman. Ako naman. Kanta ka naman ng kanta kong ganyan din. Tungkol sa pag-ibig. Talaga? Meron kang ganun kanta? Yung parang matamis na parang masakit, na parang masaya na malungkot, pero love, kantahin mo yung kanta kong ganyan. Anong kanta yan? BoomPanes. Nakakatawa yung kanta ko. Sobrang kanta. BoomPanes. Kung kanya kantahin mo yung region mo yung BoomPanes. Go! Very simple yan. BoomPanes! BoomPanes! Panes! BoomPanes! BoomPanes! Panes! BoomPanes! BoomPanes! Panes! Vice? Bakit naman problema rin siya? Bakit nagtulong ka? Nag-enjoy pa ako. Wala mo naman di niya ginagawa yun. Nakabuo nga ko yung isa. Hayaan mo na. Hindi gusto ko lang itanong, wala bang ibang lyrics yun? Puro ganun lang. Ay, nakaka-insulto yung... Ako lang gano'n yan, nagsulat niyan, Regine. Sorry, hindi tinatanong. Nakakabobo yung sinabi mo sa akin. Ako nagsulat niyan. Hindi, tsaka parang laging natula lang ako. Hindi ako masyadong magaling mag-rap. Wala ba ibang letra? Hindi mo kasi kailangan i-rap. You have to sing it from your heart. From my heart. Ang hirap kasi sa'yo, buga ka ng buga, wala kang emosyon. My God, ilan taon ka na sa industriya to? 2 years. Diyos ko, you've got a lot to learn, ha? I know, right? Magandang istorya kasi niyan at may lyrics yan, may stanza niyan. Mundo ay maganda, Diyos nagbigay nito. Buhay ay masaya, Diyos gumawa nito. Inspirational pala. Diyos ko, kinakanta sa kapilya yan. Hindi mo alam, ikaw itong relihiyosa. Ilang kapilya na ang pinagiba ng gobyerno magmula nung kinanta nila yan. Yung BoomPanes. Kaya nga nagalit si Duterte sa simbahan dahil kinanta yan. Ganun ba? Hindi ko alam na inspirational pala. So I have to sing it my own way. Before you sing kasi, always remember, Okay. you have to know the story of the song. Okay. Okay? Okay. Hindi puro nota, tono, hindi. May puso yan eh. May puso. Own it. Own it. Own it like your own song. Forget about my version kasi hindi mo magagawa yun. Perfect yun. In fairness. I know you have very limited capabilities. Yes. I understand. Yes, yes. So do it your way. Own the song. Do Own it it. like it's Regine Velasquez original. Own it. I'm gonna own it. Marvin, Oh. I will own it.
Thank you. And thank you for giving me this chance to school you. I know. Nararapat lang at sapat. Can I request another one of my Kakanta ka ulit? Yes. Sige, kumanta ka Hindi, ulit. ikaw. Again? Magre-request ako. Ito, malapit ito sa puso ko. Bakit? Kasi Malapit sa puso mo. kasi jowa ko yung nagsulat. Maliit? Hindi ko mo yun, maliit? Dahan-dahan ka naman sa liit. Hindi ba maliit? Hindi ba siya yung tinutukoy natin sa MMK, si Jutay? Hindi ba siya yun? Oh my God, hindi siya si Jutay. Siya si Jupot? Hindi ba? O yun lang doon, pagbigyan ng topic, tuwang-tuwa. Sabi ko na mga mukha ka lang mabait, pero isa ka ring Nor. Alam mo, hindi ko talaga nakuha yung Nor na joke. Nor. Kasi nga sa Nor, kuhang-kuha ang lasa ng totoong manok. Pok-pok! Ganon. Okay, sige. So ito yung i-request ko sana sa'yo. Kailangan ko ikaw. Special yan sa akin. O, di kantahin mo. Special pala sa'yo. Special pa sa akin. Sige na. Kailangan ko ikaw. Oo. O gusto mo ako na? Sige na, ako na. Pagbibigyan Hindi, mo ako na, ako na. Ako na, mahal kita eh. Hindi. Okay lang. Ako na. Baka Sige. mahirapan ka. Ako na, ayokong mamaos ka. Hindi, ako na. Ako na, doon na. Sige. Tingin mo, iinom na naman yun. Diba? Pag kumakanta siya, nandito ako, suporta ako. Pero pag kumakanta ko, iniinom naman ako ng pota. Lasing na lasing ka na. Hindi kasi gusto ko mag-isa ka sa stage para ma-feel ng audience. Sa bagay, gusto ko rin mag-isa. Oo. Baba kayo. Baba. Kailangan ko ikaw. Galingan mo, ha? Di ba anak ako? Sorry. Nadala na naman ako. Sorry. Go ahead. Vice, ganda. Sus naman, ano ba yan? Nakiktutan ko, kinam! Nagulat ako, amuri, itlog ko, nag-goiter dito. Hindi ba Nung binibigla! nakalimutan mo lang? Baka I'm trying to internalize. Oh, sorry. Because as I told you, I'm just gonna drink water. the lyrics of the songs should be felt. Nadama ko eh. Kasi ganun nga yun. Sorry, nadama ko kasi. Malungkot kasi talaga yung kanta. Hindi ako nang slide. Hindi na naman ako. Basta yung cut ko eh. Doon kasi yung ulo. Basta yung ulo. KailanganKoyIkaw dito sa piling ko. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Oras na di ka nakikita. Ayoko talaga. Ayoko na. Bakit kayo gumagawa ng kantang malungkot ni Regine? Ang hirap ng buhay. Dapat yung mga tao pinapangiti natin. Bakit pinamalungkot
namin, heartbroken kami. Wala naman kami pinagdadaanan, nalulungkot ako, ayaw ko na malungkot. Okay, di pasiyahin mo. Pwede naman. Pasayin na. Tulungan niyo ako yung areglo, gawin natin yung parang mas masaya. Tapos sumama nga kayo, sumuporta kayo mga backup kayo, tawa kayo ng tawa, wala naman kayong ticket. Hey! Ano ba naman siya ka? Hey! Masaya na. Put your hands together now. Come on. Dislodge ng very light. Okay yung Ang corona eh. ganda! Ang ganda? Eh, ito maganda. Ay, ano nangyari? Napunit ba? Hindi, natay. Nabutas, di ba? Hindi napunit. Kabila. Punitin mo na rin yung kabila. Yung kabila, normal. Ito si Sabi yan. My God. It's yan. Isang normal, isang cesarean. It's a style. Okay. Hindi na lang last night na. Yeah, I know, right? O ako naman, Tama na! Hindi, ikaw naman ang kumanta ng kanta ko. sige. Anong kanta naman? Meron ka bang ganon yung talagang malungkot din? Meron akong kantang malungkot. Talaga ba? Yun din, it's about rejection. It's about Uy, ang lungkot niya. Gusto mo, pero may gusto siyang iba. Ay, ganon. Anong title ng song? WhoopsKirie. Yung pakta ko na-nominate ko na ano-ano to sa mundo yung pinalo ng unang pusong pa. May mo yan. WhoopsKirie, WhoopsKirie, whoops every time I see you. WhoopsKirie, WhoopsKirie, whoops, I want to know you. WhoopsKirie, Vice, meron lang akong tanong. Kasi nahihirapan akong i-emote yung kanta. Okay. Kung hindi ko alam yung WhoopsKirie, whoops. Gusto ko lang i-explain mo sa akin, ano ba ibig sabihin ng WhoopsKirie, whoops? Natatakot ako sa'yo. Nakatakot yung mata. Bakit ko i-explain sa'yo yung ibig sabihin ng WhoopsKirie Hoops? Bakit hindi? Si Donna Cruz ba in-explain niya kung ano ibig sabihin ng Sharamdara? Lahat tayo nabudol nun, kinanta natin, hindi naman natin alam kung ano ibig sabihin. Si Willie Rebilla, di ba, pinag-explain mo kung ano ibig sabihin ng boom tarat-tarat? Well, WhoopsKirie, sweet Kirims, every time I see you. WhoopsKirie, whoops, I hope to know you. WhoopsKirie, whoops, hope you feel the same too. Umaasa siya na, sana yung nararamdaman ko, maramdaman mo din. Ganun yun. Okay, internalize again. I will teach you. Okay. Teach me, come on, teach me. Close your eyes. Close my eyes, I'm closing my eyes. Imagine mo yung nakatayo ka sa tabi ng bintana niyo. Tabi ng bintana. Tapos dumaan sa labas ng bahay mo yung boyfriend, yung gusto mong lalaki. Yes. Tapos nakita mo, tumayo siya sa ilalim ng puno. Tinitigan mo siya. Tapos nagpati siya. O, aminin mo, in-imagine mo. Inisip mo. Nakita mo si Ogie may hawak na chalik. Mga gano'n, no? Gano'n niya. Imagine mo, nandun siya sa labas ng bahay mo. May kausap siyang babae. At ikaw, di niya alam na nandun ka. Na-hurt ako. Sing it from the heart, Richie. Okay, Marvin. WhoopsKirie, whoops every
almost crying. WhoopsKirie, WhoopsKirie, whoops, hope you feel the same It's too. very big. And I go WhoopsKirie, WhoopsKirie, whoops, I think I love you. Escalate the emotions. WhoopsKirie, WhoopsKirie, whoops, every time I see you. Kiss sila sa harap. WhoopsKirie, WhoopsKirie, whoops, I wanna love you. Getting there. WhoopsKirie, WhoopsKirie, whoops, hope you feel the same too. And I go WhoopsKirie, WhoopsKirie, whoops, WhoopsKirie, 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 whoops. I think I love you. Perfect! Regine! Ayan, nakuha mo na. Kaya kayo pwede nyo tumungin sa akin. Kantahin natin itong kanta ko na totoong ni-record namin together. Push me and baby, push me. Push natin na go! Push me and baby, push me and baby. Push mo yan, babe. Push mo yan, babe. Push mo yan, babe. Push me and baby, push me and baby, push me and baby. Marami sa'yo'y nag-aabang. Tiyak na hindi ka titigilan. Kunwari parang di ko lang alam. Umuot ng lakas ng katawan. Kunwari ayaw ka pa. Susuko na at bibigay kaya. Abangan nyo to, kaibigan ko. Hingang malalim. Sabay-sabay, kaway-kaway, walang sablay. Palakpakan ng kamay, sabay-sabay, kaway-kaway, walang sablay. Ipakita mo, push mo yan, babe, push mo yan, babe, push mo yan, babe. Push mo yan, babe, push mo yan, babe, push mo yan, babe. Sabay-sabay, kaway-kaway. Palakpakan ng kamay, sabay-sabay, kaway-kaway. Palakpakan ng kamay, sabay-sabay, kaway-kaway. Palakpakan ng kamay, push mo yan, babe, push mo yan, babe. Push mo yan, babe, push mo yan, babe, push mo yan, babe. Push mo yan, babe, push mo yan, babe, push mo yan, babe. Push mo yan, babe. Push mo yan, babe, push mo yan, babe. Yes! Na-carry. Ah, Pagod tayo na. napagod tayo? Okay na yun, last night naman to.